days after snowstorm. Ito na yung aftermath. Kapal ng snow sa paligid. Clear na ang daan. Gada bundok ang snow. I'm going to work. Ito na ngayon ang snow sa daan. Napakakapal. Bundok na snow. Ayan. Kahit yung sasakyan namin may snow pa sa harap. Hindi nalinis. Ayun ala, bundok talaga. Gabundok ang snow. Ang snow dito, ginapala, ginapikukit. Dahan-dahan ng pag-drive. Si madulas. Kailangang umalis ng maaga para maglinis ng sasakyan. Ayan o, sasakyan o. May nakapatong pa sa kanyang ulo. Parang kuba. Hindi yan naglinis kahapon. Ngayon lang naglinis, hindi natanggal. So ang mga tao naglakad na lang sa sa daanan ng mga sasakyan kasi yung daanan ng tao hindi pa na shovel. Buti nga dito sa na plow na eh. Dumaan ang plow truck dito kagabi siguro. Plower. Grabe yung kapal oh. Hindi na may tsura yung Ito dapat naka-winter tire ka dito. Naka-all season ka lang, wala. Madudulas ang sasakyan. Kailangan talagang winter tire. Winter tire talaga sa ganitong panahon. Bundok na snow. Mga sasakyan oh, puno ng snow ang hulog. Ayun oh. May pulis pa. Ang ginagawa ng pulis dito. Wala namang overspeeding dito, hey. Nagbantay ng snow. Hindi na pumapatak ng snow ng malakas. Kaso, ayan. Lalala, nag-skip ka. Sumikip ang daan. Dahil sa snow. Oh. Nalinis naman ang sasakyan niya. Nakaparking siguro yun sa loob. Sa loob. Diyan sana oh, mag-slide kami ni RJ. Yun oh, malinis pa. So this is the Yorkdale station. Sana may train na. May train na siguro, no? Para naman makapasok na ako mamaya. Stop.
Malakas si Chris, malakas. Ayan na, oh. Snow pa more. Sa Wednesday may snow ulit. Na. Sabi niya, Jay, hindi ko masisira yung sasakyan sa isla dito. Hmm. Dito ba? Ayun na, ano pala yung daanan? Ang tao. Saan ka pupunta? Lala, lala. Grabing akyat niya sa snow. Wala. Two-way lang. OMG. Two-way. Dito. Two-way. Dito. Bundok. Bundok talaga. Oh. Yan, dyan sila nagtatambak. Dinatambak Canadian niya. Tire. Mm. Dyan sila nagtatambak. Pwede nang mag-slide. Pag slide mo naman papunta sa baba. Mga sasakyan, sige. Sagasaan ka. Mas maliwanag ang camera na ito kasi dyan sa camera. Ang iingay ng gulong. Hirap ako! Sabi niya, hirap ako! Nagsisense dito pag kayo nahirapan yung gulong. May sense dito. Dyan sila nagtatambak. Yeah. What? Wala ka ng space. Nasubukan kong nag in-car ng ganito. Yung umuulan na ganito karami ng ice tapos umulan, napakadulas kaya. Sa takot ng trainer sa akin. Diyan na
Ilang centimeters kaya ito? Like 60 centimeter all in all in total. Putik ng daan. Saan ang mga kamera? Naglalagay pa ba Wala. sila? Na-storm na ang camera nila. Natabunan yung mata. Grabe na snow. Dito, instead na daanan ng tao, nasaan? Wala na. Wala nang dadaanan ng tao. Anong tawag dyan? Shoulder road? Shoulder of the road. Road shoulder. Shoulder of the road. Kapal. Saan kaya kami maglalakad? Dito sa daanan. Magtutulak ng stroller, patay. May school kaya si Riley ngayon. Mm. 63 dito. Oh. Nasaan ka ngayon? My goodness, paano ako makakapasok my. dito? Hindi Oh, hindi ako sinusugar. bababa, wifey. Hindi ako bababa, hindi ako makapag-ikot doon kila Brad. Remember last time? Okay, dito na lang ako.